Good morning. This is the special broadcast coverage of the coronavirus crisis using the combined forces of TV5 and Cignal TV's One News, Radio 5 and 1PH. Also joining us on occasion will be our One News partners from the Philippine Star and Business World. The implementation of the Luzon-wide quarantine is now in full swing, and Shaila Francisco is on the line with us from EDSA with the latest road updates. Shaila, kamusta ang sitwasyon sa EDSA? Shaila, kamusta ang sitwasyon sa EDSA? Bok, nung dumaan tayo sa EDSA kanina mga alas 8, alas 9 ng umaga, nakita natin na medyo bumigat yung daloy ng trapiko. Nung nakita natin sa may Connecticut, hinaharang pala lahat ng mga taxi tsaka ng mga bus na bumabiyahe pa. No? Nasakop na nila yung mga 2 or 3 lane nung time na pumunta tayo doon. Hindi natin nakausap kasi nadaanan lang natin dahil may iba tayong kinukuhang storya. Pero karamihan doon mga public transportation, puro bus at karamihan talaga taxi. Oh, nakikita ko yung video mo ngayon. Siguro mga 50 taxi yan mahigit. Oo, mahigit yan, no? Kasi parang from yung White Plains hanggang makarating dun sa Krame, nandun tinigil yung buong mga public transport vehicles. Teka, karamihan taxi, no? O ilan yung mga bus? May 10? Nung kanina nakita ko, parang wala pa sa 10, mga 5, less than 5. Most likely mga ganon. Pero Bok, no, kwento ko lang, no, kasi yun nga, kung doon hindi pinapayagan yung mga public transport, doon sa pinuntahan natin na malapit sa palengke, tuloy-tuloy lang yung pagbiyahe ng mga tricycle driver. Sabi nila, lito pa rin to daw kasi sila, kung pati sila kasama doon sa pinapatupad na pag-ban daw sa public transport. May ibang mga tricycle naman, ginagamit na lang as private vehicle yung sasakyan nila para makapabili ng mga pagkain at mga pangunahing bilhin dito sa palengke. Okay, teka, anong palengke yan? Quezon City o O Mandaluyong? Sa Kamuning Market tayo pumunta, sa Quezon City. QC. Although maaari rin kasi na ito kasing nakuha mong video nasa EDSA. It's a national road under the MMDA and under the national government. Unlike sa QC, baka local road yan. No, I say that kasi one of the mayors, I think it's Vico Soto, tweeted na they're allowing tricycles, for example, to continue to operate kasi walang masakyan yung mga health workers and other essential personnel going to and from work, at least for that local government. Yun ang sinasabi niya. Oo, Bok, doon sa mga nakausap natin dito na tricycle driver, ang alam nila, wala pa kasi nagbabawal sa kanila, pero limitado lang yung area na pwede nilang pagbiyahihan, tsaka limitado lang sa 1 hanggang 2 tao sa loob ng sasakyan or tricycle yung pwede nilang sakyan. So, may limitation pa rin, pero inaalaw pa rin sila so far sa ngayon kasi wala pa raw naghihigpit sa kanila dito. Itong nakunan mo, this is, I think this is northbound EDSA, no? Yes, northbound EDSA sa Connecticut. Parang Campaginaldo yung nasa kanan So, but any idea? I know you're just passing through. Any idea if this is an apprehension, impounding, or it's simply sinita? Dun sa whole time na dumaan tayo, ang ginagawa lang sinisita, pero hindi pa sila kinakausap parang pinapatigil lang sila nung time na nakita natin. So, hindi tayo sure kung ina-apprehend sila. Basta ang nakikita natin ngayon, naka-standby lang lahat ng driver sa loob ng mga sasakyan nila. Hindi kasi kung sita lang yan, hindi may ipon ng ganyang karamihan. Pero hindi sila pinapayagan makaalis Parang naipon na sobrang haba nung area ng mga taxi tsaka bus drivers. Okay, sige. Something to watch out for. Kung may iba kang mamatyaga na parang ganyan, balita mo na rin sa amin kagad. Anyway, but I think you were also going around Metro Manila to check on other things as well. Ano na yung mga napuntahan mo? Ang napuntahan nga natin, yung nasabi ko kanina, yung Kamuning Market, tsaka yung pawn shop, marami pa rin sobra yung mga bumibili sa mga nakikita natin. Lahat sila halos sa panic buying kasi habang ngayon daw na may public transport pa or may tricycle pa, sinusulit na nila yung pagkakataon. Kasi yung mga bili nila talaga mararami. Kunyari, yung 1 kilo na normal na bili nila na bigas, ngayon mga 1 kaan na or kalahating kavan na. So, ganun karami yung mga binibili nila dito. Pati sa pawn shop, natatakot sila kasi nga baka magsarado kasi hindi lahat ng pawn shop dito sa area bukas. Pero yung pawn shop naman, kahit pa paano nagpapatupad naman ng
social distancing, kaya siguro mahaba din yung pila. Okay. Let me see if I remember correctly, sabi kagabi ni Cabinet Secretary Carlo Nograles, patuloy pa rin yung mga bangko, mga remittance centers. Hindi lang ako klaro kung pati yung pawn shops ay kasama doon sa listahan. Oo, ang pagkakaintindi ko sa kagabi at ang pagkaka-explain sa amin, bukas din pati yung mga pawn shops and mga banks, mga financial services, bukas yan, along with yung mga groceries tsaka supermarket. Okay. Yeah, pero maliban doon, kasi those are clear exceptions and exemptions yung groceries, supermarkets, pharmacies, and so on down the line. I'm wondering kung meron kang iba nakita mga establishments na nandun sa, wala na sa gray area, yung talagang mga establishments na bukas na clearly hindi essential establishments. Kanina dito sa May Kamuning Market, may mga nakita tayo nakabukas na mga laundry shops. Pero wala rin naman pumupunta sa kanila, pero parang in operation sila. Doon naman sa Kamuning Market, Pero kailangan mo rin usually maglaba. Kailangan mo rin maglaba, lalo na kung gusto malinis. tama ka dyan, Bok, no? Doon naman sa palengke, Kamuning Market, nakita natin, ang mga bukas lang, yung mga nagbebenta ng pagkain. Kasi may portion doon sa Kamuning Market na nagbebenta ng mga damit, tahian, lahat yon sarado na sila lahat. Okay. So limited dun sa mga pagkain, dun sa palengke, yung bukas. Okay. Now, also, if I remember correctly, last night's briefing by Cabsec Nograles, ang sinasabi nila was that groceries and supermarkets and markets would remain open, but the retail shops would not be allowed to remain open. Did you notice any of that? Sa ngayon, wala pa naman tayo nakikita retail shops na open. Ang problema kasi dito sa palengke, halo-halo, di ba? Parang may nagsaserve ng, may nagbebenta ng pagkain at the same time may nagbebenta ng mga kunyari face mask or mga damit. So, yun yung isa sa mga gray area na kailangan natin tanungin sa mga otoridad. Kasi parang yung isang store, ang dami-daming binibenta, both retail and food. So, hindi alam kung kasama sila or hindi doon sa exemption or sa papayagan magbukas. Pansin mo ba kung yung mga bangko bukas? Kasi banks are supposed to be allowed to remain open. Oo, no, yung mga sa pag-iikot natin, nakita natin bukas yung ibang mga bangko, pati yung mga ATM, at may mga nagtatransact naman so far. Although it does make you wonder kung paano yung mga empleyado pumasok. Oo, no, kasi ngayon dito sa Quezon City, kung nasan ako, may mga public transport pa rin naman. So, may marami naka-motor, marami naka-private vehicle. Wala pa tayong na-encounter na talagang naglakad because doon sa ban, doon sa public transport. Okay, sige. Shala Francisco, maraming salamat. Get back to us as soon as you have any more details or any additional information. The PGH, or the Philippine General Hospital, is closing its outpatient department as well as its ophthalmology wing starting today. This is still in keeping with the enhanced community quarantine declared by the national government, which suspended public transportation and mandated or required citizens to remain at home. Those in need of immediate specialized medical attention may get in touch with the relevant departments and doctor specialists through hotlines posted everywhere in PGH. Private sector players are heeding the government's call to help the public in the month-long quarantine. The SM Group is earmarking 100 million pesos to support frontliners at the PGH and at the Research Institute for Tropical Medicine, or the RITM. SMART has also announced a 30-day payment extension for all postpaid customers. This is similar to the 30-day reprieve that was earlier declared by power distributor Meralco. And finally, PLDT is boosting internet speeds of Fibr customers in Metro Manila and nearby provinces to help those who are working from home. And joining us with the latest development at the San Mateo-Quezon City border is News 5 correspondent JC Cosico. He is now joining us on the line. JC, kamusta dyan? Yung border na yan, yung maraming bahay, di ba? Sa bandang Fairview, Novaliches, papunta ng San Jose del Monte. Bok, we are here sa may Batasan San Mateo Road, kung saan nagmisulang parking lot na nga dito. Kasi nga sa dami ng mga sasakyan at mga motor na dumadaan nga dito sa checkpoint. Mabagal nga yung usad ng mga sasakyan dahil nga sa checkpoint, at dalawa nga lamang kasi yung thermal scanners na ginagamit ng mga pulis dito na nag-check nga ng temperatura ng mga dumadaan. Kanina ay halos masakop na nga itong 4 na lane ng daanan kasi nagkataon na may nasiraan pang 10-wheeler truck dito. Sabi ng mga ating mga nakapanayan dito kanina dito ay ito daw ay alas 3 pa
ng umaga na siraan at ngayon hindi pa rin siya naiaalis. So kumbaga dagdag factor siya kung bakit talagang nagsisikip at bumabagal nga yung daloy ng trapiko dito. At pinapauna lamang sa ngayon yung mga maliliit na sasakyan gaya nga ng mga motor at may ilan rin na hold din dahil umabot nga sa 38 degrees Celsius yung kanilang temperatura. Bok? Okay, JC, again we go back to the stated purpose of the quarantine, which is to prevent people, or at least discourage people, from going out not unless they are part of what they would call essential personnel. Ngayon, dyan sa checkpoint ba na yan, sila ba yung mahigpit o maluwag doon sa pagpapatupad noong restriction o lockdown doon sa mga non-essential personnel? Yes, Bok. Ang pinapayagan lamang talaga nila makapasok dito sa Quezon City is yung mga residents ng lungsod and syempre yung may mga official business dito nga sa QC. For example, yung mga health workers ay lamang yung kanila mga pinapayagan makapasok. So bago sila makapasok, hinihingi yung kanila mga employee company ID and syempre yung kanilang mga license kung saan naka-indicate nga yung kanilang mga address bago sila makalusot dito nga yan sa Quezon City. Bok? So mabusisi ba sila doon sa pag-aalam kung ano yung trabaho ng mga dumadaan? I understand kasi sinabi mo nga na they check kung mga residente ang mga ito ng Quezon City. That's one thing. Pero whether or not they should be traveling may be completely another thing altogether. Yes, Bok. Ito actually, we are seeing them one by one. Talagang sinecheck yung mga ID, binabasa yung mga certificate of employment para nga masiguro na talagang essential travel yung kanilang gagawin. Pero yun nga, ang problema ngayon dito, dalawa lamang yung thermal scanners na ginagamit nila. Kaya nagbe-build up nga yung mga sasakyan dito sa Batasan San Mateo Road. Okay, Bok, yung mga public utility vehicles, mga buses, jeepneys, tricycles, and so on down the line, even yung mga Grab at yung mga angkas, do you notice if they're cracking down on the operation of these PUVs and PUJs? Bok, dito sa aming location ngayon, no, wala mga dumadaan na mga PUV. Pero may mga dumadaan na mga nakamotor dito. Pero we are not sure kung ito ba'y magkakaangkas ito mga to. No? Pero dito sa mga, again, sa mga PUV, wala namang mga dumadaan na mga jeep or bus. Tanging mga private vehicles lamang ito, no? At saka mga motorsiklo. Oh, pero may nakita ko sa video mong taxi, mga taxi. So mga taxi pinapayagan nila. At least dyan sa area mo. But we have to check on that. Pero again, bago sila payagan makapasok dito sa checkpoint, again, mano-mano naman yung ginagawa nilang pagtingin doon sa purpose ng travel nitong mga ito. Okay, maraming salamat. JC Cosico reporting live from the border of San Mateo, Rizal. And that's the latest on the enhanced and expanded community quarantine in Luzon. For more updates, follow News 5, the Philippine Star, and Business World Online. I'm Ed Lingao. We are One News.